Manoy Eric, good morning. Salamat, Manoy Eric. Lubog pa rin ang part ng ibang Bicol ngayon, Manoy Eric. Lalo na yung mga nasa downtown. Manoy Eric, salamat sa pagbisita. Kape tayo, Manoy Eric. Kanina, ang lakas ng ulan. Ngayong nag-live ako, wala nang ulan. Huminto ba? Kumusta Manoy? Nag-apply ka na ba ng monetization? Sir Happy Flix, good morning po. Salamat, Sir Happy. Naglinis ako ng moderator kasi minukbang ang aking views. Yung 50k naging 24k na lang. Bakit kaya? Okay lang ba hindi ako magdamit? Hindi ko kayo damitan dyan. Sabi ni Manong Eric, ibig sabihin niyan, hindi mo ako binigyan ng damit. Naglinis ako ng kagabi, Manong Eric, kasi minukbang yung views ko. Sige na nga, bigyan na nga kita ng damit. Para hindi ka magtampururot dyan. Pati si Sir Javi. Sir Javi. Manay Eric, kumusta yung mga kapamilya mo dito sa Bicol? Yung Naga, Pulangi, Albay, Kamsor, yung ibang part, lubog pa rin sa baha. Mahina ba yung boses ko? Bakit?
Ayan, meron ka na pong damit. Alam mo, Manoy Eric, yung ibang part ng Bicol, kawawa naman sila hanggang ngayon, hanggang bubong. Hanggang bubong pa rin yung baha. At saka ang daming kalsadang nasira, tulay. Yung aming, dito din sa amin, merong nabuwal na mga saging. May nakita akong 2 puno ng niyog, nabuwal. At saka doon sa Tres Marias Farm namin, yung palay namin na namumunga na, ayun, dinaanan ng baha, lahat nakadapa yung yung palay. Kaya parang wala kami sa aanihin. Sa darating na anihan, parang wala kaming aanihin. Sayang, ang ganda pa man din ng palay. Wala tayong magagawa eh. Ganyan talaga ang buhay. Daanan ng bagyo ang Bicol, ang Kabikulan. Nag-live lang ako, Manoy, para sa WH. Kumusta? Nag-apply ka na ba ng monetization, Manoy Eric? Miss na kita. Sana mahal mo rin may babalik ka. Pinapangarap ko. Pandesal daw, pandesal. Mainit na pandesal daw. Naririnig ko. Merong baha, Manoy Eric, doon sa baba, sa kabilang farm namin. Umapaw yung tubig din. At saka yung palaya namin, yun. Dinaanan ng baha. Sis Ginato. Bumaha din dito, Manoy, sa amin. Yung dito, dinaanan din ng baha yung Kanyugan. Pero hindi yung baha na grabe talaga. Palibasa mataas din yung aming lupa. Pero grabe talaga yung tubig. Kasi yan, namin yung front yard. Di ba malalim na yung lupa kasi dinaanan din yan ng baha. Panginoon ko sa'yo lang
Saan Manoy Eric? Saan ka ba ngayon? Bakit baha na dyan sa location mo? Akala ko ba nasa Manila ka? Di ba nasa Manila ka Manoy Eric? Bakit binaha din kayo? Lola Sweet, Mega Love, shoutout. Ayan, hubad ka. Naglinis ako kagabi. Kasi simula pa pala nung 2020, lahat pa may mga moderator yung mga napunta dati sa live ko. Hanggang ngayon pala ako naglinis. Hala, ingat din kayo dyan, Manoy Eric. Maulan na ba dyan papuntang dyan sa Maynila? Kasi daw yung yung bagyo pataas na eh. Papunta na ata ang Isabela. Sa Legazpi nga, grabing baha nung isang gabi. Ikaw talaga, Manoy Eric, pasaway ka talaga. Manoy Eric, pasaway ka talaga, ha? Seryoso po man din ako. Akala ko totoo. Akala ko naandyan na yung bagyo sa inyo. Pasaway. Dibdib pala ng pato. Walastik ka talaga. Super bittersweet. Pasaway ka talaga, Manoy Eric, ah. Buti ka pa, ang dami mong mumo kapag nagda-live. Sana all. Naandyan na sa kanya si Lolo. Sana all no, Manoy Eric. Akala ko si Lolo sa mga nagluluto lang. Pati pala sa mga nag-aayos ng makina ng sasakyan, mga auto parts. Gustong-gusto din pala ni Lolo yon. Mag-ayos nga ako, yung owner. Ayusin ko nga. Kasi sira yan, no. Manoy Eric, ito yung owner namin, no. Yan, no. Natatakpan ng trapal. Sira yung preno nun. Paano kaya pag-ayos nun? Alam ko na, Manoy Eric, para mag-viral ako, kunwari, andyan ako sa ilalim ng owner jeep. Tapos, di ba, higa ako sa ilalim. Tapos, kunwari, kumpuni, no? Dalawin kaya ako ni Lolo, Manoy Eric. Bakit walang chat box si Lola Sweet? Nawalan daw siya ng box. Anyari sa'yo, Lola Sweet? Ayan na, meron na, di ba? Lola Sweet, sabi ko kay Manoy Eric, di ba kasi, wag ka pasaway, Tres. Pasaway ba ako? Para mag-viral din ako, di ba? Ayusin ko din yung makina ng owner jeep namin. Para dalawin din ako ni Lolo. Kasi kay Manoy Eric, ang daming mumo. Umaabot minsan ng 100 plus, 75, ganon, 80. Kaya pag nadaan ako doon, tinatamsakan ko lang. Hindi na ako sa kanya nagpapakita. Dapat sinayawan mo ang bagyo. Naku, lakas ng hangin nung isang gabi. Tapos yung mga dahon ng niyog, yung mga niyog dyan na matataas, yung mga dahon, sa bubong namin napadpad. Ano daw, sabi ni Lola? Yun comment niya. Ano yung comment niya? Yung content mo, farm. Oo nga, no. Kaya lang, hindi naman nagbabiral about sa farm. Yung nag-ano ako nung pinakita ko yung baka, hindi naman, wala naman. Nagbabiral yung mga nagluluto-luto, yung nagpapasaway, yung ano yon, pakman ba yung tawag doon? Kay AK.
Mm. Ano na lang Lola, mag-a-apply na lang siya. 'Di ba, Manay Eric? Na ano mo na-reach mo na yung 4K. Mag-apply ka na. Mag-apply ka na Manay Eric. Meron ka na ba na ano, alam mo na ba paano mag-apply ng monetization? Dapat piliin mo yung zero tax. Mama Lu, kumusta po? Good morning. Maray na aga. Tika lang po, bigyan kita ng jacket. Naglinis kasi ako kagabi ng moderator. Kasi kinakain yung aking views. Marahay na aga po, Mama Lu, kumusta na po yung mga kamag-anak mo dito sa Bicol? Hanggang ngayon po yung ibang parts ng Bicol, sa Legazpi, sa Pulangi, sa ibang portion ng Camsor, hanggang bubong pa rin yung tubig. Buti na lang po kami, nasa bukid, nasa bundok. Kaya hindi namin ramdam yung baha. Ramdam doon sa kabilang farm kasi yung palayan namin malapit sa ilog, ayun, umapaw daw yung tubig, dinaanan yung aming palayan. Tapos meron din ako nakita dito, mga nabuwal na saging at saka puno ng niyog. Dalawa lang na puno ng niyog at saka yung mangga din, nabuwal yung isa kasi sa sobrang lambot ng lupa, 3 araw na walang hinto yung ulan. Mama Lu, good morning from Bittersweet. Or mag-agawan kayo ng buko. Hindi pa ako nakapaglinis. Maglinis ka na, Manoy Eric. Alam mo na ba paano Manoy Eric? Mag-apply. Salamat, Lola Sweet, sa pabidyo dyan. Mama Lo, salamat. Kumusta po yung mga kamag-anak mo dito sa Bicol, Mama Lo? Okay po ba sila? Sabi mo, add mo ako. Meron sana ako ipo-forward sa iyo, Manoy Eric. Step by step kung paano mag-set up ng monetization. Ayan, ang sarap talaga kumain kapag ganitong maulan lagi, malamig ang panahon, Mama Lu. Michay Mishi, ang aking FB account, Manny Eric. Michay Mishi. Para i-forward ko sa iyo yung step by step kung paano ako nag-apply ng monetization. Zero tax yung akin. Yung nilagay ko, yung iba 10%. Ha, nag-add friend ka na ba? Anong pangalan? Tingnan ko nga. Marami talaga Mama Lu, marami talaga mga kabuti ng saging, yung mga tumubo sa puno ng saging kahapon, marami ako nakuha. Yung mushroom ng saging. Ha, sige sige. Tanggalin ko na tong FB. Tanggalin ko na kasi magagalit sila pag nakita to. Sabihin nun, namimigay na naman ako ng FB account ko.
Sige, Manoy Eric. I-forward ko sa iyo sa Messenger. Ang tanong, nakasave ko pa ba yun? Dinownload ko yun eh. 2 years ago. Wala naman dito ba ni Eric na nag-add friend sa akin? Tres Marias, pardon me please. Mama Lu, kumusta po yung mga kamag-anak mo sa Bicol? Hanggang ngayon po yung ibang porsyon ng Kabikulan, hindi pa rin, lubog pa rin sa baha. Oo nga, sa Naga baha. Opo, pati yung yung SM sa Naga, pinasok ng baha. Grabe. Ayan, salamat naman po at okay sila. Hindi na pala kasi ako, Manoy Eric, makapag-accept ng friends kasi puno na yung aking followers. I-message mo kaya ako. Ay, ito, nag-follow ka na nga pala sa akin. Ayan. Sige, sige. Sige, Manoy Eric, mamaya hanapin ko yung i-forward ko sa'yo. Umapaw ang ilog sa Naga, ang Naga at Nabuwa. Korte niyan ay basin. Opo, yung ibang tulay nga po na connecting sa Iriga, nasira. Pati dito po sa sa Bicol, sa Pulangi Albay, may mga kalsadang nabitak, mga nasira, naputol na tulay. Grabe talaga yung ni Christine. Yung mga palayan ng tito ko, lahat nakadapa lahat. Sayang.
Oo, Manoy Eric, nakita ko na. Hinahanap ko yung ano, yung ginayahan ko kung paano ako nag-apply ng monetization. I-forward ko sa'yo. Andito pala kasi sa ano, naka-download dito sa naka-live na CP. Hinahanap ko Manoy Eric, kapag nakita ko, i-forward ko sa'yo. Kung hindi naman, mamaya after ng live ko, ha? I-forward ko sa'yo Manoy Eric kapag nakita ko. Tapos sundan mo lang yon. Madali lang yon ano, sundan. Panginoon ko sa'yo. Salamat sa inyo dyan. Mag-ano din ako maya-maya. Iwan ko lang tong live ko. Magmimikos-mikos ako sa kusina. Manoy Eric, after ng live ko na lang i-forward sa iyo ha, kasi hindi ko ma-research ngayon dito sa isang CP. Naka-download yun dito sa naka-live kong CP. Mananatili kailan man. Sige, maya na ulit. Work mode na ako. Thank you. Sige, Manoy Eric. Salamat. Mama Lo, salamat din po. Iwan ko lang to kasi may gagawin din ako sa kusina. Salamat pong marami sa mga mapapadaan dyan, sa mga tupusok. Thank you, thank you.
magdala ng kumang yan eh.
ka mag-acrobato. Kapit ka sa live. Pagkanan. Dami ko pang tubig. Hindi ka mag-acrobato.
Ko. Ano kasanay niya ako? Sana kung paano ba? Sino susok ko din kain?
lagay mo pag isol. Good morning, Sis Daisy, Sir Nam NC, thank you. Nag-away-away ang mga aso guys, kaya minute ko muna yung aking live. Thank you Sis Daisy Ang, Nam NC, Thai Hefty, Sir James. Lakas pala yung aking sound dito. Ma'am Jeanette, thank you so much. Si Ma'am Jeanette yung naging host ngayon sa live ni Tres. Ma'am Irene, mega love shoutout. Thank you sa pagbisita sa akin live. Thank you, Sir James. Bye. God bless.
Umalis na siya, Ma'am Jeanette. Nagpaalam na. Akala ko, umalis na. Diyan pa rin pala si Sir James. Hi, Hefty. Andito po ako sa iyong bahay. Andyan pa pala. Nag-buy na siya kanina eh. Akala ko din, umalis na si Sir James. Walang anuman daw, sabi ni Sir James. Ma'am Irene, thank you.
Thank you everyone. I'm gonna end my live stream now. Magmikos-mikos pa si Tres sa kusina. Salamat po sa 7 million viewers na naandyan. Thank you so much. Sir James, Ma'am Jeanette, Ty Hefty, Ma'am Irene, Sis Maribek. Thank you. Ty Hefty, thank you so much po. Kay Lola Better Sweet, thank you. At sa lahat pong mga napadaan, napatamsak, thank you. Sa lahat ng nakabidyo dyan, thank you. Salamat po. Bye everyone. Ayan yung aso. Bye. Asa na yung X? Ma'am Jeanette, thank you. Sir James, Ty Hefty, Lola, thank you Lola. Lola Sweet, thank you. Kay Lab na nakatambay dyan, thank you. Bye!